The Passive Sales Match Commission or PASM. Ito na marahil ang pinakamaganda at pinakapraktikal na paraan para kumita sa negosyo ng JC. Ang Passive Sales Match Commission ay isang programa ng JC para kumita ang mga distributors ito sa pamamagitan lamang ng Product Change Brand Concept. Laging tandaan na lahat ng produkto ay may kasamang points. Kapag mas maraming produkto ang binibili ng grupo mo, mas maraming product points ang naiipon sa sales organization mo. At kapag nabilang ng system ng JC na may minimum na 100 passive sales match product points ka sa left at minimum na 100 passive sales match product points sa right side ng binary sales organization mo, bibigyan ka ng 1,500 passive sales match commission ng JC. Ganun lang kasimple at kadali. Every time na bumibili ng produkto ng JC ang buong organization mo, binibilang ng system ang mga puntos na pumapasok sa organization mo. Again, kapag nabilang ng system na may 100 passive sales match product points sa left at ganoon din sa right, bibigyan ka ng 1,500 passive sales match commission points ng JC. Ang maganda pa dito, group sales ang bilangan. Ibig sabihin, pinagsasama-sama ng JC ang bawat puntos ng iyong grupo sa kaliwang bahagi ng iyong binary organization at ganoon din sa kanang bahagi hanggang marating ang minimum 100 passive sales match product points sa left at sa right. Ang potential na income na pwedeng kitain dito sa Passive Sales Match Commission ay nakadepende sa level or rank na na-achieve ng isang premier distributor. Pwedeng kumita ng hanggang 10 sales match per day or 15,000 commission points per day or 105,000 commission points per week or 450,000 commission points per month. The Passive Sales Match Commission Maintenance and Level Advancement. Bago tayo magpatuloy sa ating discussion tungkol sa PASM, meron tayong dalawang bagay na kailangan nating isaisip. Number 1, na meron pong mga iba't ibang level na kailangang maabot at nakadepende po yung laki ng income bawat level na ma-achieve. Number 2, meron pong MMPP or Monthly Maintenance Product Points na dapat pong ma-accomplish every month sa kada level para ma-claim yung commission sa PASM. Ang income na pwedeng kitain ng isang premier distributor sa PASM ay nakadepende sa kanyang level or posisyon. Merong 6 levels sa PASM para akyatin ng isang premier distributor at habang tumataas ang kanyang level, mas lumalaki ang kanyang maximum na passive sales match na income na pwede niyang kitain. Lahat ng premier distributor ay magsisimula sa pinakaunang level ng PASM, which we call the premier distributor level. Para makapasok sa premier distributor level, kailangan lang mag-purchase ng platinum package sa pagsali as distributors sa JC. Dito pa lang sa Premier Distributor level, pwede na kayong kumita ng maximum of 3 sales matches per day na katumbas ng 4,500 commission points per day or 135,000 commission points per month. At ang kailangan lang ng isang Premier Distributor para makuha ang komisyon niya sa level na ito is to maintain at least 10 MMPP a month in advance. Ngayon, sa oras na magkaroon siya ng 50 passive sales match kada buwan, ito yung sales match mula sa PASM. Sa loob ng 2 magkasunod na buwan, siya ay mapopromote sa level na kung tawagin sa PASM ay the Premier Associate level. Dito naman sa Premier Associate level, tataas yung kanyang sales match limit sa 5 per day at meron siyang maximum income na 7,500 commission points per day or 225,000 commission points per month. Para sa mga distributors na nasa Premier Associate level, kailangan nyo lang mag-maintain ng at least 25 MMPP a month in advance. Ngayon, sa oras na ang isang Premier Associate ay nakapag-produce ng at least 100 passive sales match kada buwan, sa 2 magkasunod na buwan, siya ay mapopromote sa level na, kung tawagin ay, the Premier Manager level. At dito sa Premier Manager level, bibigyan na ng maximum of 7 passive sales match per day ang isang distributor. Pwede siyang kumita ng maximum of 10,500 commission points per day or 315,000 commission points per month. At sa level na ito, kailangan lang niya ay mag-maintain ng 50 MMPP a month in advance para ma-qualify for the passive sales match commission. Kapag ang isang distributor ay nakahit ng 150 passive sales match per month sa loob ng 2 magkasunod na buwan, automatic na siya ay mapopromote sa Premier Regional Manager level sa PASM.
Dito, ang kanyang maximum sales match ay tataas sa 8 sales matches per day or katumbas ng 12,000 commission points kada araw or 360,000 commission points kada buwan. Dito naman sa level ng Premier Regional Manager, kailangan lang nating mag-maintain ng 70 MMPP a month in advance para mag-qualify sa passive sales match commission ito. Ngayon, kapag ang isang Premier Regional Manager ay nakahit ng at least 200 passive sales match kada buwan, sa loob ng dalawang magkasunod na buwan, siya ay mapopromote sa level ng Premier Country Manager. Dito sa level ng Premier Country Manager, may enjoy ng distributor ang maximum na kita na 9 passive sales match per day or ang katumbas na income na 13,500 commission points kada araw or 400,005 commission points kada buwan. Kailangan lang na isang nasa level ng Premier Country Manager ang mag-maintain ng at least 70 MMPP a month in advance para mag-qualify sa kanyang passive sales match commission. Ngayon, kapag ang isang Premier Country Manager ay nakahit ng at least 280 passive sales match sa loob ng isang buwan at 2 buwan itong magkasunod, mapopromote na siya sa pinakamataas na level sa PASM na kung tawagin ay the Premier Global Manager. Dito sa Premier Global Manager, meron itong maximum na 10 passive sales match per day, katumbas ng 15,000 credit points per day or 450,000 credit points per month. Para lalong ma-enjoy ang maximum na kitaan sa level na ito at mag-qualify sa income, kailangan lang ng isang nasa Premier Global Manager ng at least 70 MMPP monthly maintenance in advance. Sa bawat level na nahihit ng isang distributor, wala na pong pagbaba or wala ng demotion para tuloy-tuloy ang pag-akyat ng promotion.